Hello, good day everyone. This is Mylene again. So this is the continuation of my first video dun sa what are the documents and forms that we need to fill up when we go back to the Philippines. Kung hindi nyo pa po napapanood, I will just put some link. I don't know. Basta maglalagay na lang po ako dyan. Pwede nyo pong panoorin kung ano po yung mga pwede nating, yung mga kailangan nating i-fill up bago tayo umuwi ng Pilipinas. Alright? So, on this video, I just want to share what are the essential things that we need to bring pagka-uwi natin naman sa Pilipinas. Okay? So, this is just based on my experience. It's still up to you kung ano yung mga gusto nyong dalhin. Pero kung ano lang, ano po kasi yung mga na-observe ko, yun, baka po makatulong sa mga hindi pa po nakakaalam. Okay? Unang-una, galing po kasi ako ng Singapore. So, a week before my flight, I was reminded by my travel agent to bring or kumuha na rin ng face shield. So, aside from face mask, kailangan po tayong magkaroon ng face shield. And it's a must. Don't forget to bring your face shield. Okay, so it's effective last August 15 that all passengers, both international and local, both international and domestic flights are required to wear mask and face shield. So ayun po, we need to bring, don't forget that. Kasi noong andun po kami sa airport, may mga nakasabayan na kong mga passengers na walang face shield. So nag-start pa lang kaming mag-queue that time. Hindi pa po open yung mag-check-in ng luggage. So ni-remind na kami ng airport staff, ng scoot staff na you should have your face shield with you. So, ang explanation nila, it's not our requirement, but your government requires you to bring your face shield. So, please don't forget, kesa ma-hassle ka pang bumili sa airport, if I were you, bili na po kayo, bago po kayo pumunta ng airport. Okay? So, aside from face shield, face mask. So, dapat meron po kayong dalawa. And then, I also advise to bring extra face mask kasi there are cases in which na susoiled po, nababasa yung ating face mask. So, pwede po tayong magpalit. Ano po? Okay, so aside from yung face shield natin at saka yung face mask natin, magdala po tayo ng ballpen. Hindi po, gusto ko lang pong sabihin ay huwag po tayong magdala ng iisang pen lang. As much as possible, magdala po tayo ng at least 2. Kasi may mga bag times po na hindi gumagana yung isa. Tsaka as much as possible po, huwag po tayong manghiram ng ballpen. Kasi ang ballpen ay pwedeng maging fomite. Ano po ang fomite? Actually, ang fomite ay isang bagay na maaring makontaminate. At yun ang maging dahilan para makuha mo yung virus. So, aside from ballpen, pwede rin yung mga susi, baso, or anything na common na natatouch ng iba't ibang tao. So, ayun. Yung mga hindi natin kilala. So, kapag kunwari nasa airport ka, tas nasa counter ka, kung may sarili ka namang ballpen, gamitin mo na lang yung ballpen mo kaysa yung gamitin mo yung nandun. Di mo alam kung sinong last na gumamit, diba? Okay? So, aside from ballpen, magdala rin ho tayo ng sanitation kit natin, yung alcohol natin, kung meron tayong anti-bacterial wipes, pwede po kayong magdala. Kasi kung gusto nyo pong punasan yung armrest nyo, kapag nasa airplane kayo, pwede nyo pong punasan. Okay? And then aside from that, pagkarating natin sa airport dito sa Philippines, syempre gusto nating i-message yung mga mahal natin sa buhay o na nandito na tayo, no, that we are safely landed. So, wag po kayong mag-alala, may wifi daban po doon sa airport. The only thing is that time wala akong SIM card. So,
ang sinasuggest ko is meron kayong peso para hindi na po hassle sa inyo na magpapalit pa sa airport. Pero pwede naman po kayong magpapalit doon kung wala man, hindi man po kayo nakapagpalit ng Philippine money. Pero yun nga, sa case ko kasi, bumili ako ng SIM doon. Though may wifi ang airport, but the thing is, they would send a code. Ngayon, yung code na yun, isi-send nila sa number mo. Eh, wala akong SIM. So, hindi ako makapag-wifi. So, doon sa airport, bumili ako ng SIM. Tapos, saka ako nakagamit ng wifi. So, yun, dapat may Philippine money tayo para makabili tayo ng SIM sa mga wala pa pong SIM card. Okay? Nung pagka-transfer po dito sa hotel, kailangan kong i-charge yung cellphone ko, syempre. So, sana yung mga... Ito, alam naman natin na sa Philippines, dalawa yung gamit, yung sa adapter natin. Sandali, pakita ko na lang. Hindi ko alam kung anong pangalan niya. So, ito po. Sa Singapore, ito po yung gamit natin. Pero dito, ito. So, sa mga wala pang adapter ba ang tawag dito? Oh yeah, it's a travel adapter. So, you can buy or pwede nyong... Basta magdala kayo para may magamit po kayo dito. And then... So, yun na nga. Tapos, it's also a must na itong pandemic na to, magdala po kayo ng vitamins natin. Magdala po kayo ng vitamins nyo. So, vitamin C with zinc. Ano po? Tapos, may mga nagtatanong kasi sa akin, paano yung laundry? Okay, dito kasi sa hotel, kahit naman siguro meron silang laundry service, hindi ako magpapalaundry. So, ang ginawa ko, this one is just based on my experience. It's still up to you kung gusto nyong sundin o hindi. Ano? I bought a detergent bar, isang detergent bar, tsaka yung pinakamaliit na detergent powder. Kasi gusto ko, pagkarating ko ng hotel, binabad ko agad yung ginamit ko, yung jacket ko tsaka yung pants ko, para ayoko naman na parang iuwi pa kung sakali. Kahit i-plastic mo, pwede rin naman po yun, i-seal mo ng maayos, pero dahil ayoko na siyang iuwi, ibinabad ko na siya. Tapos may mga hangers naman dito sa hotel, pero you can also bring, at least kung gusto nyo magdala ng dalawang piraso, okay na po yun, para lang malabhan yung nagamit nung during travel. So, those are just my observations. At sana po makatulong sa mga uuwi, sa mga kakilala nyo pong uuwi, maaari nyo pong sabihin yung mga informations na ito. So, maraming salamat sa inyo at keep safe and take care everyone. Bye!